Hello mga guys! Welcome po sa aking channel. Today, ang gagawin natin is magdidilig tayo ng aking mga halaman. Ayan po mga kapatid. Dito po sa labas ng aming bakuran, may mga halaman ako. So, didiligan ko po siya. So, samahan nyo po ako. Ayan, may malunggay kami mga kapatid. Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No. Saan galing yan? Saan galing? Sila marunong na mag-jump kayo. Sila mag-jump. Kahit torta, pwede. Ay, sige yun. Sige isa lang. Yung sisip natin, wala ka, kinakay ko yun. Wala ka nasama yun, hindi ko na nakabutan eh. Nagbalik ko eh. Lang sa maling eh. Marunong mag-notice. Basta? Ayun taga. Ito torta lang. Nagbibideo ako. Nagbibideo. Nakapalis ka lang. Nakabisan. Ano yun? Yung nasa ano? Sili? Nasa paso? Saan mo yun itatanim?
Abot yung... Ano yung tinuturta? Tabi na naman, harap na. Harap ng pangalawang. Ito may kanto? Parang pagitan ng dalawa.